Ang ginagawa mo? Ba't ka nakaganyan? Let's move. Tara. Who gave you the right to interfere in my affairs? We are just businessmen closing a deal. So now let's begin the transaction. Teka, dalawang malaking sindikato yung mga kaharap. Apat lang kayong susunod. Mabilisan ang pagkasa nito, pero pinaplanuhan pa rin namin yan. Ano yun? PDE! Open the door! Chloe! Ayos na! Magkatiwala kita! May panahon ka pa para magbago, Francis! Sumuko ka na! Ano yung dapat mo ko? Dalhin na pinakita yung ga! Hindi ko alam na gano'n ka pala kagaling lumaban, Joey. Pinabaan kasi ako ng tatay ko eh. Salamat sa pagligtas mo sa akin. I'm just doing my job. Francis Toledo, you're under arrest. Hindi ang transaksyon sa Barora. Nakapatang items pati ang pera. Nawala lahat. Si Boss Tugatan. Bakit, Boss? Yung isang cufflink ko nawala. Ang taong masyadong pribado, kadalasan madaming itinatago. Bakit po ba ayaw niyo kay Sir Tomas? Just remember, do not Trust Tomas. May balita ka na ba? Umay na kasi ako sa rason nila patungkol sa bangkay ng tatay mo. Gusto ko sana akong sabihin sa'yo eh. Anong problema? Walang susuko hanggang sa dulo. Mismo sa apoy ng mundo, di ako uuwi. Aking paharapin, never, never say die. Some truths are dangerous to deliver. You've made enemies. And if something were to happen to you, baka hindi na sila ma-surprise. Ma'am, Andrew, ang ginagawa niyo dito, baka malimigan kayo. nagpapahangin lang ako. Napadaan ka. I brought you your favorite cake. I'm sure na-miss mo yan. Oo. Yan yung pinapadala ko sa inyo noon sa office niyo. Of course, I remember. Salamat, anak. You're welcome, ma. Alam mo, di ba noon lagi mo sinasabi sa akin, kapag nagkaroon ka ng trabaho, lagi mo akong uuwian nito? Sabi ko naman sa'yo, paano? Pasaway ka. Hindi ka magkakaroon ng trabaho. Look at me now, ma. May career na ako. And did you know na I followed your footsteps because I wanted you to be proud of me. I promise you, ma, I won't use my profession for selfishness. Tsaka syempre, dala ko yung pangalan niyo eh. Di ba, hindi ko ito sisiraan. Ma'am, alam niyo ba na yung case na hinahawakan ko ngayon, yung biggest drug syndicate here in the Philippines, si Bertugo? And ma'am, malapit na ako. Makikilala ko na siya. At gagamitin ko yung lahat ng natutunan ko sa inyo para ma-expose ko siya at pagbayaran niya ang lahat ng mga ginawa niyang kalokohan. Sandali. Anong gagawin mo? Sandali. Uy, anak, sandali. Tumawagan ka na. Joey! Tay! Miguel? Ma? Are you okay? Yeah, I'm okay. Natutuwa lang ako sa mga ginagawa mo. Kasi hindi ko inakala na
na you turn your life around like this? Anak, baka masobrahan. Hindi naman, no? You know what, Ma? Pumasok ka tayo sa loob kasi baka mahamugan ka dito. Let's go. Alright. Let's go, Ma. Buhay ka? Joey, yung tatay mo nandito. Ay, sorry po. Matagal ko na po talagang alam eh. Sasabihin ko naman po sana sa iyo. Sasabihin ko po sana kanina. Sorry po kung nag-blame po ako. Okay lang, anak. Naiintindihan ko. Huwag mo na lang sanang uulitin. Paano? Walang puwang ngayon ng galit sa puso ko ngayon. Masaya lang ako nandito ka, Miguel. Buhay ka. Maraming salamat sa pag-intindi, Clarissa. Hindi ko maintindihan. Bakit kailangan mo magpanggap na patay ka na? Kasi pagpatay na ako, wala na maghahanap sa akin. Mas malaya ako makakakilos para hanapin si Verdugo. At para hindi na rin kayo mapahamak. It's alarming. The drug situation keeps escalating. And the masterminds, they seem to be slipping away. Kaya alam mo, mag-ingat ka kasi people like that don't forget names and faces. Kuya. Oh, Han, kain na. Andrew was telling me about his coverage sa Norte. Drug deal. Unfortunately, nakatakas na naman ang mastermind. Yeah. Ikaw, kuya, kumusta naman? Busy, saan ka galing? Sa meeting. Oh, how was it? Was the deal finalized? Unfortunately not. There was interference. The client withdrew. Oh, that's unfortunate. Well, that's business. There'll be others, hon. Yeah, pero dapat managot ang gulo. Kuya, is that blood? Tay, alam na po ba ni Chief yung plano ninyo magpakita kay nanay? Oo. Nagpaalam ako, alam niya to. Ibig sabihin po ba nun, lalantad na po kayo? Magkakasama na po ulit tayo? Hindi, anak. Kailangan tapusin ko yung misyon. Napunta lang ako dito para magpakita sa inyo. Ayoko nakikita na sasaktan ka, Clarissa. Pangako ko pagkatapos nitong misyon, makukulong na sa Verdugo at tuluyan ang mabubuo ang pamilya natin. Clarissa, malapit na to. Joey, malapit na to. Sana nga ito na yun. Bakit, Han? Saan ka nasugatan? There was a branch on the driveway. I wasn't looking. Han, you have to be careful. That has to be cleaned. Let me help you. It's okay. I've got this. Palitan ko na lang yung bandage nito. Huwag mong iwanan si Annie. Minsan lang may kasama kumain yan. Okay.
Your kuya talaga. He hates being fussed over. Why? What's wrong, Andrew? Ate, it's not just a small wound. Malalim yung sugat ni Kuya. You better talk to him or at least observe him. Oh, what do you mean? Baka meron siyang problema na ayaw niyang sabihin sa atin. I'll talk to him. And I really appreciate your concern sa Kuya Tomas. Tama nga po kayo. Si Verdugo po yung nakipag-deal sa Norte. Narinig ko rin po mismo si Delilah na binanggit po yung alias niya. Kailangan mag-usap tayo. Kasi next time, ikaw nang kakausapin ko. But of course, if you permit, Verdugo. Certain. Nakakainis lang po. Ang tagal ko doon. Hindi ko po nakita yung mukha niya. Wala, huwag ka mag-alala. Okay lang yan. Ang mahalaga, boy, alalang-alala ako sa'yo. Gusto ko tumulong pero wala akong magawa. Kaya tinext na lang kita kanina. Oo nga po, Tay. Bakit po parang puro DD agents po yung nandun? Wala pong pulis. Sir, positive. Verdugo, nasa resort. Ba't hindi pa kumikilos yung ibang pulis? Because we also have confirmation that one of their men is involved sa sindikato, si Castro. It is a bad enough image para sa kapulisan. Kailangan i-compartmentalize ang operation para walang mag-leak na information. Kaya walang pulis, only the agents of the DDE. Pero sir, Miguel, huwag ka na magtangkang sumugod. Masasayang ang pinaghirapan mo. Do not blow your cover, Major Delgado. That's an order! gusto ko sana sabihin sa inyo ni Andrew pero hindi pa pwede. May protocol. Alam po ba ito ni Andrew? Kailangan media siya. Tapos siyang binabanggit sa akin. Yung kaibigan yung agent, yung Zoe. Maraming alam yon. Kaluka, Andrew. Wala ka nang ampasabi na nakabalik ka na pala. Tapos bigla-bigla ka magpapatawag ng meeting. What if may date ako? Teka, may date ka nga. What if lang daw, boss? Anyway, kaya ako nagpatawag ng meeting dahil I wanna walk you through what happened sa Norte. I want us to be aligned because starting tomorrow, doon na iikot ang coverage natin. Confirmed. Nandun nga si Verdugo. That's him. Wala pa pala niya, no? Ano? Puro likod lang naman yan. Oh, ang layo pa ng kuha, nakahat pa. Paano tayo magbibuild ng case niyan eh? No face, no profile. Yung ex-jowa/totga mo, boss, doon sa DDE. Walang pa visual ID. Wala eh. But, napulot ko to. Napulot ko to nung tumatakas si Verdugo. Mukhang mamahalin. Exactly. Men like him don't wear generic things. At mas madaling matrace ang mga high-end accessories dahil konti ng suppliers. Gets. So we don't chase the man, we chase his tastes. Yes. Na, boss? Yung naka-engrave. Brand? Well, hindi nakakala ko. But I tried reverse searching. Wala. Walang na-identify na brand. Sure ba tayong brand to? Eh, yung mga katulad ni Verdugo, mga may pagka-narcissistic yan, baka initials to. Pati yung mga towel nila may initials. Pwede. Oh. And si Joey, di ba kasama mo siya sa mission na to? Alam ba niya tungkol sa cafe? Hindi pa nga eh. Kasalanan ako sa kanya. Kaya habang hindi pa to solid, she doesn't have to know. She needs answers, hindi niya kailangan ng panibagong tinanong. Wala pong pinapaliwanag sa akin eh.
hindi naman ako pwedeng tumunganga lang. Kaya nalaman kong nagbebenta ng droga si Verdugo kay Delilah. Hinahanap ko dito sa notebook na to. At ito nakita ko. Lumen X? Narinig ko po sa kanila yan. Oo. Party drug yan. Patok sa mga kabataan. Ano po itong, ba't may drawing ng mushroom tapos may nakalagay 2019? Siguro ginawa ni Ramon to. Kasi itong Lumen X, may component to ng magic mushrooms. Malakas ang tama. Mag-hallucinate ka. Kaya nag-surveillance ako sa mga underground na sellers ito magic mushrooms. Baka sakali maituro ko doon sa laboratorio ni Verdugo. Nahanap niyo po ba? Hindi eh. Pero hindi ako titigil hanggat hindi sila nakukulong. Mga katirada, ang Lumen X ay ang drogang sumisira sa buhay ng mga kabataan. At itong nakatalikod na to, yan si Verdugo, ang creator ng lintik na droga na ito. Nakatakas man sa operation sa norte, pero tiyak kong lumiliit na ang mundo niya. At sa susunod, hindi na takbuhan ang mangyayari. It's kulungan time. Makakaasa kayo mga katirada. As always. Nice. Solid. Ganda. Akala ko matapang na ako eh, pero iba pala talaga yung tapang ni Boss Idol. Passionate lang. Nako, Ma'am Zoe. Hindi lang sa pagtirada passionate yan. If you know what I mean. Ay, kadiri! Oh, bakit? Sa love. Passionate sa, di ba? Sa love, di ba? Love. Di ba, boss? Oo, buti nilinaw mo. Oo. At isa pa, hindi naman tayo sigurado kung tamang uwi yung tinutukso natin. Oo nga, no? Sounds like kasi. Yun dito, Zoe. Yung isa naman, Owie? Ay, galing-galing. Owie ba? Okay na. Masaya ka na. Biro lang, boss. Pinagloloko mo na naman ako. Biro lang eh. Anyway, kayong dalawa, kung okay lang, labas muna kayo. Lalo ka na. Oh, Mag-ingat ka kasi baka mawalan ka ng trabaho. ay, ito na nga po. Ito, palabas na. Iwan ko muna. Boss. Tingin mo, boss. Nakahalata ba si Andrew? He didn't ask anything directly. Pero nakita ko, he was thinking. Pero given na brothers-in-law kami, hindi niya maiisip na ako si Verdugo. That idea is too far of what I am to him. Pero, boss, palapit na siya ng palapit. I know. And he's smart. Once he smells something, hindi niya bibitawan. Like I said, he's obsessed. Kung hindi siya titigil, mas lalo tayo. Boss, hindi pwedeng huminto ang operasyon natin. Boss, hindi sa pinangungunahan kita. Pero isang tanong lang ang dapat niyong sagutin. Ano ang mas importante? Si Andrew o ang negosyo mo? Pasensya ka na. Okay lang. Hindi ko alam na aware din pala sila with whatever you and Joey have. Wala yan. Sa lahat naman nililink nila ako eh. Mga single kasi. What brought you here pala? Dahil tapos na yung operation sa Norte, I just wanna apologize with how things went. If I made you uncomfortable and Joey. Since pinag-uusapan na naman natin to, I need to clarify something.
About? Anyway, i-check nyo na lang yung bagong batches ng Lumenex. Hindi kayo sasama? I don't want to be late for my meeting. May tiwala naman ako sa inyo ni Lisa. Akala ko ba gusto nyo rin makita? And to answer your question, walang ibang mas mahalaga sa akin kundi ang mag-iina ko at yung negosyo na bumubuhay sa amin. Find a way to get rid of him. No trace, no noise. My pleasure, boss. You remember the brown stuffed bear? Bakit niyo huyak kailangan? Hindi para sa'yo to. Crispy mushroom. Nakuha mo po yung sinend ko. Yung logo at saka yung number dun sa notebook ni Ramon. Hindi ba magiging sagabal sa operasyon natin to? If sabotage was my intention, Hindi kita kinakausap! Marami ng operasyon ang nabuligyaso. anong ginagawa mo dyan sa Santa Isabel? Sir, pakiramdam ko na dito yung laboratorio ni Verdugo. Ipapahatid na lang daw ako ni Ma'am Yvette. Ang iniisip ko, paano ka? Ako na po yung mag-ano. Umamin ka na sa kanila kung sino ka talaga.